Papagawa ko ng washing, mga ka-aldiyan. Sira yung washing ko. Pagawa ko siya. Kullo das. No, this one like the feeders. Buksan at aayusin yung washing. Na lang. Excuse na naman. Pera na naman. Ano mo kaya sirang washing machine na to. Is hard. Fuse? Yes. May power yan. May power naman siya. May power. Kasi no muskil. Power see mumkin adi kharab malum. This one main. लेकिन now time no tomorrow buy. Cham hadi. Tomorrow buy check. You check but then I don't know क्या मालूम. tell Adi test after so nga fit and BD. Oh my god. Ano mga washing machine na. Check service switch. But why light? See? Oh. Mafi light. Mafi easy light. So? Mafi. Sira na talaga ang washing ko. Wala. Wala. Mafi. Last time open hadi, baden free light, baden press hadi. See, sway light. Mahal na naman ang paggawa nito. Oh, ho, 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 ho. Yan lang ng amo ko yun, mga kaldiar washing machine na yun. Tapos ngayon, sa dami ng taong gumagamit, yan, sisira na tuloy. Pero pag pinagawa ko yan ulit, ipasok ko na sa kwarto ko kasi mahirap na, laging masira. Ano to? इनकी महादी खराब No. This one power problem. चेक बुक रला Bukra check. Eh. Jana tell three people so they come and check. Okay. Okay? People coming good. Hello? And electric can are electric problem. Okay. Another problem is no problem. Okay. Another I'm understand. Yeah. Okay?
Okay. This cover problem. Okay. Ayala. Syukran. Sadikana ng gulta, okay? Eh. Badin, ante ati test we call for me. Okay? Yalla. Syukran. Do what Huh? there. Calling now, coming people. Okay. In check, coming now. Go Ate Tess. Tomorrow, ana mafi minni. Ana syukul. Okay? Syukran. Sira yung washing machine ko mga ka-LDR. Pinapagawa ko. Kaya lang, ano daw, sabi niya, sa electric daw yung gumagawa. Hindi daw niya alam. So, pagtawag siya ng gagawa, bukas na daw. Ayan. Nag-iihaw kami ng birthday. Yan. Lasunog na! Baka dugo naman sa loob mamaya. Mamoy. Magluto, walang dugo. Uy, hala. Ano to? Wow, sarap naman yan. Hindi ako makakain. Hindi naman ako Muslim. Buah. Yan, taluto na kami ng pansit. Luto na rin kami ng sinigang na tilapia.